Hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko ngayon dahil ito na yung magpapatunay na kuta po ito ng mga Abu Sayyaf dati. Basahin nyo to mga kapo. Nakalagay ASG Abu Sayyaf Group. Alam kong matagal na balot sa takot at gulo itong Sulu, kaya naman ngayong episode ay ipapakita ko sa inyo yung mga totoong kalagayan sa dating lugar na pinagkukutaan ng mga bandido. Sige, tawid natin yan si Malaya. Ito yung unang pagtawid ni Malaya dito. Kaya, kasya. Hindi ko akalain na magkakasya si Malaya dito. Ngayon, dahil nagkasya na siya, magiging challenge natin yung patawid naman. Ito na yun mga kapo, papasok na tayo sa bulwagan kung saan pag binuksan natin ito na po yung Palace of the Flower mga kapo. May sarili na silang bandila noong 1791 pa. Halos 100 taon yung pagitan bago na ilabas yung bandila ng Pilipinas. Meron na pong sariling bandila yung Sulu at ito yung patunay. Excited na ba kayo? Dahil hindi lang tayo basta magmumotor sa mga liblib na lugar, kundi papatunayan ko rin sa inyo na ligtas nang mag-explore saan mang sulok ng Sulu. Pagkatapos po natin dun sa may parang sulok kung saan kayo makakabili ng mga fish habit, yung nilalagay sa ulo, yung mga tela na ginagamit ng mga tausug sa mga mahalagang okasyon, ay nagmotor po tayo pabalik dito sa may parte ng Patikul Sulu. At mula po dito siguro mga nagmotor tayo ng mahigit 1 oras dahil meron akong ipapakita sa inyong lugar dito sa munisipalidad ng Patikul na mapapasabi kayo at marirealize nyo talaga na malaki ang pinagbago pagdating sa peace and order dito sa kanilang lugar, dito sa Lupasug. Kaya tara, samahan nyo ako, may papakita at may pupuntahan tayo. Pagkatapos lamang po ng halos ilang minuto mula doon sa mismong Patikul Sulu, meron tayong pinasok na eskinita at palooban na po ito, liblib na po ito kung saan yung kalsada, may semento naman po pero may mga lumot sa kalsada at mga natuyong putik. Medyo delikado na po ito, lalo na sa mga nakamotorsiklo dahil hindi po biro yung dulas. Patunay lamang na medyo liblib na tayo. Tingnan nyo yung dinadaanan natin, na dami ng mga patay na dahon. Semento naman po, pero marami ng kalat. Paliblib po tayo ng paliblib. Ay, may puno. Mukhang paakyat tayo, boy. Tingnan nyo to. Ahon to. Hindi man kita sa camera pero hindi kita sa camera pero matarik. Ayan oh. Uy, maakyat tayo. Akala nyo siguro flat lang yung kinalagyan namin. Maahon tayo dito. Dami mga debris. Mga tuyong dahon, mga sanga ng puno. Ayun, ito na lang pala yung pinakadulo ng kalsada. So, end of road na. Iiwan na po natin dito yung ating mga motor. Dahil, tingnan nyo to. Ito na yung magiging itsura. Dahil wala ng kalsada, ito po. Nasa liblib na po tayo. Tapos, ito yung pagdadaanan natin. So mula dito sa mismong putol na kalsada, iiwan natin yung ating motor. Nandito tayo sa mismong Barangay Darayan at maglalakad tayo. Dito agad tayo sa may kabundukan. Ito po
Ano ho ba dati ito? Yung mga pugad ng mga abusayap. Ito? Ito, oo. Pero ngayon po, May peaceful na. peaceful na. Oo. Dito lang kami, mga pugad nito ng mga MNLF. Pero MNLF ngayon wala na. Kakampi na ng Oo, bayan. kakampi na ng bayan. Narinig nyo naman siguro na itong mismong nilalakaran natin 10 years ago dito sa may parte ng Patikul Sulu, hindi po napupuntahan ng kahit sinong mga residente dahil pugad po ito ng mga abusayap. Noon walang pumupunta dito dahil ito talaga ay bahagi talaga ng critical na area. Dito tayo mga pugad ng mga dating ESG. Kahit kami taga rito, bihira lang kayo magpunta dito. Kasi minsan natatakot din kami sa kanila. Kasi depende pag nagsuspetsya sila sa iyo na madalas ka dito. Minsan sinasabi nila na baka intel ka. Isa lamang po ito sa mga puno na nadadaanan natin na hindi pangkaraniwan. Ibig ko sabihin, malalaki talaga. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Ayan. Palatandaan na sobrang tagal na ng puno na ito. At dahil pugad nga po ito ng mga abusayap dati, halos walang nagtatangkang pumunta dito. So ito yung isa sa mga maraming rason o milyong mga rason na magpapatunay na napakalayo na po ng Sulu kesa dati. Wala na akong ideya kung nasan man tayong lupalop. Pakiramdam po nasa kalagitnaan na tayo ng Patikul. At naririnig ko na po yung dumadaloy na tubig. Mukhang malapit na ata tayo. Kailangan natin itong pagdaanan. Ito. Dito daw kasi sa mismong ilog o yung mga parte ng kabundukan, madalas naglalagay dahil ito yung isa sa mga pwede nilang pagkuhaan o water source. Pwede nilang kuhaan para maiinom. Nasa kalagitnaan na po tayo pero kailangan pa nating pagdaanan itong masukal na kagubatan para magkaroon kayo ng idea. Dami mga nagbagsakang mga kawayan dito. Isipin nyo na lamang, napugad po ito dati ng mga abusayap. Grabe to. Ay. Dito pa lamang sa mismong parte, palakas na po ng palakas yung lagaslas ng tubig. Pero bababa tayo dito. Ngayon, tignan nyo kung gaano kakomplikado to. Uy. Kailangan natin naman, Kailangan natin tawidin to. Galing sa may taas, may mga ilog tayong dadaanan. Nakikita ko na po yung talon. Pero hindi ko alam kung pwede itong hawakan. Bababaan po kasi tayo. Ito yung mga itsura ng pagdadaanan natin. Siguro hanap tayo ng maayos na bato. Ito, ay grabe. Puro bato yung mga dadaanan natin. Sa wakas, pagkatapos ng halos 1 oras na paglalakad, ito na yung tinatawag na Darayan Falls.
Sir, ito na yung tinatawag naming Darien Falls. Nung sabi ng mga matatanda, yung nakaabot sa panahon ng martial law, dito raw yung isa sa mga maraming sundalo na namatay, na tumalon, na hinahabol siguro ng mga kalaban nila taga rito. Dati malakas to yung tubig kasi nung nakaraang araw, tag-init. Kaya medyo tumuyo na yung mga tubig, konti na lang yata yung dumadaloy dito. Dati nung nalilinisan pa to, malalim to, wala pang mga bato-bato na dito, nililinisan to. Siguro mga lampasulo ko to dati, malalim man to dati. Pero ngayon, napabayaan na, kaya dumami yung mga bato-bato. Mababaw na lang. Mismo kami taga rito, mga around 20 years, pangalawang beses pa lang ako nakapunta dito sa tinatawag naming Busay or Falls ng Darien. Sir, anong pakiramdam na nakabalik ka dito pagkatapos ng 20 years? Siyempre, masaya. Nakikita namin yung mga lugar namin dito. Tulad nyo, sir, na nakikita nyo na yung mga lugar namin dito. Siyempre, masaya kami kasi anytime kami magpunta dito sa aming lugar, wala nang problema. Wala nang gulo, pwede kami mamasyal dito, pwede kami bumisita kahit kailan namin gusto. Masaya talaga kami na peaceful na dito sa Patikol, Sulu. Nakita nyo naman po yung mga pinagdaanan natin bago natin marating itong tinatawag nilang Darien Falls, at hindi lang po ito basta ordinaryong falls dahil itong mismong kinalalagyan natin sa mismong kagubatan at sa pusod ng Patikul, Sulu, ito po yung dating pugad ng mga Abu Sayyaf. Pero kita nyo naman, ang dami ng pinagbago. Kung dati, yung mismong mga taga dito ay bibihira o hindi talaga pumupunta sa mismong lugar na kinalalagyan natin, ito na po yung isa sa mga patunay na kahit tayo mismo na hindi taga rito sa mismong lupa, Sug, pwede nang mag-explore nang hindi na kailangan matakot. Katulad ito, meron tayo natuklasan ditong falls. Ayan, napakaganda. Pwede po kayo maligo dito. At kita nyo naman, marami pang mga lugar dito sa Sulu na naghihintay lamang po na madiskubre kung sasariwain talaga natin yung mga naganap dito sa mismong lugar ng Patikul, Sulu. Marami daw dito mga sundalong nahulog habang hinahabol ng mga Abu Sayyaf mula dun sa may itaas hanggang dito. Kaya we are so blessed dahil narating natin, nasa gitna po talaga tayo ng Patikul. At kung hindi po kayo naniniwala na itong mismong lugar na kinalalagyan natin na dito sa mismong Patikul, Sulu na tinatawag na Darien Falls, dating pugad at pinagkukutaan ng mga Abu Sayyaf. Dati, nung punong-puno pa ng karahasan at kaguluhan itong Sulu, pues tara, samahan nyo ako. Siguro mga 200 meters mula sa falls, may ipapakita po ako sa inyo. Tignan nyo itong nakita natin dito. Ilang daang metro lamang po yung layo sa mismong Darien Falls. Tignan nyo yung mga nakasulat dito. Kailangan lang natin umakyat. Dito. Aray. Ito yung isa sa mga magpapatunay na dating pinagkutaan to ng mga Abu Sayyaf. Hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko ngayon dahil basahin nyo to mga kapo. Nakalagay, ASG, Abu Sayyaf Group. Hindi ko rin talaga maintindihan yung nararamdaman natin. Natutuwa tayo na parang nagbabalik tanaw tayo sa mga kaguluhan dito sa mismong lugar na ito. Actually, hindi lang ito. Meron pa ditong wads. Meron ditong van. Meron pa ditong, ito, tingnan nyo to, Lunghel Jumis. Marami. Tapos dito pa. Ayan, maraming mga pangalan. At yung mga pangalan na nakikita nyo dito ay mga pangalan ng mga miyembro dati ng Abu Sayyaf. Halos mabura na yung mga pangalan hanggang dito sa ilalim. Ayan, meron dito.
Nagkaroon po yung pistok yan sa panahon ni Ferdinand Marcos Sr. noong 1975. Tapos nagkaroon ng tinatawag natin dito sa Moro National Liberation Front na Tripoli Agreement po. From 1996 to 2016, hindi po pa siya gaanong kalinis ng pinag-usapan ng gobyerno at saka Moro National Liberation Front. Ngayon, pagdating ng panahon ni Duterte, naging maayos na po yung mga nagawang paraan na ikabubuti sa ating lugar dito, lalong-lalo na dito sa Sulu. Nag-umpisa na po ang kalinisan at kabutihan na nagawa ng mga MN at saka gobyerno, lalong-lalo na dito sa Sulu. Ang naging tugon po doon, kailangan po itong mga kapatid natin na Abu Sayyaf, pinagkaisahan ng Moro National Liberation Front at saka provincial government dito sa Sulu, na pwede silang pababain na at saka i-surrender sila sa gobyerno, na tanggapin sila ng maayos ng gobyerno pag bumaba na sila para maalis ang kaguluhan dito sa Sulu. Ang ginawa po ng mga gobyerno sa Abu Sayyaf, binigyan sila ng magandang pagkakataon, binigyan sila ng magandang kabuhayan. At saka itong mga Abu Sayyaf natin, kasi nagbuong akala sila na hindi sila tatanggapin ng gobyerno nang bumaba sila. Ngayon, na nalaman nila na yung pagbaba nila, bumaba sila ng nag-iisa-isa, tag-iisa-isa, iba pa yung mga marami, ay tinanggap sila ng maayos, tinanggap ng maigi. Ang example po na binigay sa mga Abu Sayyaf, binigyan sila ng mga tulad ng mga housing project, at saka balik barangay, at saka balik loob. Pwede na silang umuwi, nakauwi na sila sa kanilang mga lugar, sa kanilang mga bayan na pinagsimulan. Kaya sa ngayon na po, free Abu Sayyaf, free gun, at nagkakaisa na po dahil sa ginawa ng gobyerno, military, lalong-lalo na itong iminilip po. Sa awa ng Diyos, ni Allah, wala nang Abu Sayyaf. Abu Sarap na lang ang mayroon ngayon dito sa atin. We are so happy na narating natin itong isa sa mga liblib na parte ng Patikul Sulu na dati hindi po pinupuntahan ng kahit mga taga dito. Yung mga pangalan na nakaukit dito sa mga bato na to, minsan yung mga nickname lang nila, yung mga call sign, hindi talaga yung mga buong pangalan nila na inilalagay nila dito. Sa kalumaan halos hindi na mabasa, minsan nilulumot na yung mga bato, yung mga matatagal na nakaukit dito. Talagang nung panahon pa to ng mga ESG. Dahil napakalayo natin sa Kabiasnan at yung mga bato dito na pinagbabagsakan na parang may falls na rin po, may isang pangalan o call sign yung pumukaw sa ating atensyon. Tara, puntahan natin to. Hindi ko alam kung mababasa nyo pero ang nakalagay po, Asari Abdo. Pinaniniwalaan po ito yung mismong pangalan ng isa sa mga commander ng Abu Sayyaf. Maraming mga bagay na magpapatunay po na hindi lang po dito sa Patikul, kundi sa buong Lupasog na makakapagsabi talaga na wala na po tayo dapat ikapangamba. Sa katunayan nga, katulad nito, kapag tinignan natin itong mismong lugar na kinalalagyan natin, kapag binalikan natin 10 years ago, pinagkukutaan po ito ng mga bandito. Pero nakikitaan ko to ng potensyal na maging isang tourist destination. Kita nyo naman yung mga bato, yung mga tubig na bumabagsak. Pagkatapos po nating bisitahin yung isa sa mga pinagkukutaan dati ng mga Abu Sayyaf doon sa may Patikul Sulu, ay nandito po tayo sa may parte ng Talipao at meron po tayong pupuntahan. Siguro magmomotor tayo ng kulang-kulang 1 hour at meron tayong bibisitahing isa sa mga munisipalidad dito sa Sulu. So bale ito na yung pinakabayan ng Talipao.
Napakasimple lang. Medyo magpapaspas tayo ng konti dahil meron akong pupuntahan. Tara, samahan nyo kami. Kakapasok lamang po natin ng munisipalidad ng Panglima Estino. Dinaanan lang po natin yung bayan ng Talipao. Pero tignan nyo yung kalsada nila dito sa may Panglima Estino. Tig 2 lanes, tapos sa gitna ay may mga solar light. Libreng libre, ang linis ng kalsada. At pagkalipas ng halos 1.5 oras mula dun sa may Patikul, dinaanan natin yung Talipao, Panglima Estino, Luok. Mukhang nandito na ata tayo kung saan tayo magja-jump off. Parte na po ito ng Omar Sulu. Bala, ito na yung magiging pinaka-challenge na gagawin natin. Dahil mula dito sa mismong Omar, tatawid tayo sa kabilang isla dahil meron tayong pupuntahan. Pwede makapunta yung motor, pero yung pinakamalaking challenge, kailangan natin isakay ng bangka. Tapos yung dadaanan ng bangka, may umaagos na dagat. May sea current po. Grabe to. Ay, nako. So kailangan natin tong ano muna natin to, ibababa natin. Kasi papaikutin natin to. Okay na to. Sige sir, paano kaya to? Oy, wag nyo kami iiwan ha pagbalik ha. Pero kakayanin talaga yan. Kaya kayo, kaway naman kayo sa camera. Ikaw niyan. Ay, nakala ka pa ah. Sige. Yan. Oo, makakana sa mga. Yan, patras na lang natin. Sige, game. Sige, tulak mo. Yan. Nagtutulungan kami dito sa Sulu. Yan na. Kakarga si Himalayan. Kaya. Okay, sunglas. Sige, tawid natin yan si Malaya. Ito yung unang pagtawid ni Malaya dito. Alalayan natin. Oh. Ikaw, break. Kaya, kasya. Up. Kang masyado madali. Dahan-dahan. Di ko akalain na magkakasya si Malaya dito. Ngayon, dahil nagkasya na siya, magiging challenge natin yung patawid naman. Oh, kaway naman. Aper naman. Woo! Aper. Kasya? Game! At dahil nandito na kami sa mismong loob na bangka, kailangan namin ngayon pagtagumpayan yung malakas na agos ng tubig. So bawat isang motor namin, isasakay isa-isa. Pero dahil medyo may kalakihan yung motor natin na Himalayan 450 at yung dadaanan natin, may malakas na sea current, padalawa-dalawa lamang po, 50 pesos. So ang gagawin natin, ipapasok ng unahan ng puwet. Para mamaya pagdating doon sa may kabila, rekta aalis na lang. Dito na po magkakaalaman dahil ito yung unang pagtawid ni Malaya at mag-island hopping ako kasama yung motor. Pero yung dadaanan natin, malakas po yung agos ng dagat. Doon, papunta tayo doon.
So pagkatapos lang ng halos wala lang 5 minuto, eto na. Narating na po natin itong Kapwal Island. Ngayon ibababa na natin to. 1, 2, tutulak namin ngayon. Grabe to. Okay. Ulo yung bansa niya. Grabe tong pinagagawa. Eto na yun. Sa wakas, darating natin itong Kapwal Island. So ito na yung magiging challenge. Actually talagang nagulat ako. Medyo kinabahan ako ng konti. Pero kita nyo naman, kinaya ng bangka. At nandito na tayo at nakapagmumotor tayo sa may Kapwal Island. Hello! O kita nyo naman, pagsalubong natin dito, ngiti agad yung sumalubong sa atin, yung mga taga dito sa mismong Kapwal Island. Nasa Sulu tayo at welcome na welcome po tayo. Kaya ngayon mula po dito ay magsisimula na tayong mag-explore. So magmomotor tayo, siguro ilang minuto na lamang yung layo. At ipapakita ko sa abot ng makakaya ko kung ano yung nakatagong paraiso dito sa mismong Kapwal Island. Dito sa mismong Kapwal Island may semento naman po. At nakakakita na ako ng white beach. Mukhang doon nata tayo pupunta. Ang sarap naman ng ganito. Ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap sa pakiramdam po na nakakapagmotor po tayo saan mang sulok ng Sulu. Island hopping na po itong ginawa natin kasama yung motor. Kayo na po yung bahalang humusga kung ano yung meron dito sa Sulu. What you see is what you get, mga kapo. Ang sarap magmotor dito. Ayan oh. Nandun yung mainland. Nandito tayo sa Kapwal Island. Ito, pinagdadaanan na po natin tong beach area. Mabuhangin na po dito. Dahil dito sa may Kapwal Island, ito daw yung dapat nating mapuntahan. Actually, aray ko po, mapapansin nyo na agad yung buhangin dito na kulay puti. Kulay puti po. Ayan, tingnan nyo yung dinadaanan natin. Wow, ang ganda ng lugar na to. Bermuda grass. Tapos yung pinagdadaanan natin, ito may masjid dito. May pinapasok tayong lugar dito. Oh, ito. Grabe to. Woo! Sarap naman mag-explore dito. Papasok tayo ng papasok, boy. May daanan ba dito? Oh no, eto na. Naniniwala naman ako na difficult roads leads to a beautiful destination. Ito na, may gulay. Upya, aray ko. Patay tayo dito, boy. Ay, nakasalubong tayo. Para magkaroon na din po kayo ng idea, kung sakaling bibisitahin nyo rin to at magro-road trip kayo dito sa may
Kapual Island. Akalain mo nga naman, katunod pa ng pangalan natin na Kapu Island. Grabe to boy, oh. Namomotor nga. Pinagdadaanan. Nasa Dalampasigan po tayo dito at may, yan, napapaligiran po tayo ng mga puno ng nyog. Tayuan na lang natin to. Woo! Grabe. Wow, tingnan nyo yung mga bato dito. Tinayuan na lang po natin para mas kontrolado natin. Ito, paliblib na ng paliblib. Putik yan, yari na tayo dito boy. Yun, putik-putik na. Ano ba to ang pinaggagawa natin dito? Woo! Putik pa more. Ay, kulay. Uy, grabe, putik-putik. May golay. Ito yung estado. Maputik po yun, ha. Pero sigurado naman ako na worth it yung pupuntahan natin. Hello. Grabe, may tahanan dito. Uy, Dalampasigan na to, ha. Oh, meron lihim na portal. Nakakatuwa naman to. Ay, wow. Ito, natatanaw ko na. Mukhang ito na ata yun, mga kapo. Tignan nyo to. Wow, ang linis ng buhanginan. Akalain mo yun? Dito sa isa sa mga isla ng Sulu, sa Kapual Island. Wow. Lapitan natin. Papakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Grabe naman to. Boom! Ang ganda! Puting-puti po yung buhangin. At dahil hindi natin mapigilan na hindi mapatampisaw dito sa may sunny beach sa may Kapual Island, maliligo kami. Kita nyo, nagpalit na lamang kami. At tignan nyo yung buhangin. Kaya para magkaroon kayo ng idea, para mas matutukan nyo. Grabe, oh. Wow, puti talaga. No? Oh, isang paraiso na naman yung ating natagpuan. Akalain mo yun, napakaganda ng buhangin, pino, malinis yung dagat, may mga matatayog na mga puno ng nyog. Tapos pwede kayong maligo. Wala pong bayad, magbabayad na lamang po kayo ng cottages kung kukuha kayo. 300 pesos kung hindi ako nagkakamali, pero wala pong bayad kapag maliligo kayo. Nakita nyo yung ginagawang baloy sa Parang, yung pinuntahan natin. Ito po yung pandan. Puno ng pandan. Ito yun, oh. Ayan. Grabe. Ito mismo yun. Nakakita tayo ng actual na pandan. Hindi ganun kadali kasi may mga tinik po siya. Kung iniisip nyo tapos na po yung ating adventure, pues mula dun sa may Omar bumalik po tayo dito sa may Maimbong, Sulu. Tignan nyo itong itsura ng kanilang boulevard. Ito yung kanilang food park.
Ah! O di ba, saya-saya. Tapos daanan lang natin tong Golden Moss. Ito yung Golden Moss dito sa may Maimbong Sulu. Wow. O di ba? Ang sarap sa pakiramdam, nakabalik ulit tayo. Dadaanan lang po natin itong Golden Moss. O, tignan nyo. Wow. At dahil nandito na rin po tayo sa mismong Maimbong Sulu, meron po tayong pupuntahang lugar. Dahil kung hindi po ako nagkakamali, for more than 600 years, ito pong mismong Lupasug o probinsya ng Sulu, meron na pong mga sultan. At kung hindi pa po ako nagkakamali, wala pa po yung mga Kastila dito sa ating bansa, dito sa Pilipinas, may sultanato na po dito sa Lupasug o dito sa Sulu. At yun yung po yung ating pupuntahan. Tama po yung pagkakarinig nyo. Ang ating pupuntahan ngayon yung bahay ng sultan dito sa Maimbong Sulu. Eto na yun mga kapo, approaching na po tayo. Wow. At eto na po yun mga kapo. Ito na yung tinatawag na Astana. Ito na po yung ating pinaka-inaasam-asam dahil total nandito na rin po tayo sa Lupasug. Nagkaroon po tayo ng pagkakataon at oportunidad na makita ng malapitan at makakapasok tayo sa Astana Darul Jambangan o tinatawag na Palace of the Flower dito sa Maimbong Sulu. So maraming salamat po Congressman Samir Tan sa binigay niyong pagkakataon at may papakita natin kung gaano kaganda itong palasyo. Ito na yun mga kapo, papasok na tayo sa bulwagan kung saan pag binuksan natin ito na po yung Palace of the Flower mga kapo. Tingnan nyo kung gaano kaganda. So bilang respeto po sa mismong kinalalagyan natin, madumit kasi yung sapatos natin, magubad tayo. Ayun, tara, silipin po natin yung loob. Dahil nagkaroon po talaga tayo ng pagkakataon masilayan itong palasyo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lanjal kamo po Astana Darul Jambangan, located at Municipality of Maimbong. Ang Sultanate of Sulu nag-start noong 1405. Yung first sultan ay si Sultan Shariful Hasim, also known as Said Abu Bakar. Ang Sultanate of Sulu or ang Sulu consists of many provinces na ngayon. Ang Sulu ay Zamboanga Peninsula, Basilan, Jolo Province ito. Jolo Province including Tawi-Tawian kasi walang sama pa yung Tawi-Tawi, isa lang yung noon. Palawan at saka North Borneo, Sabah. Yan ang Sulu. Ako yung ika-35th, meaning mas advanced tayo. Kasi yung Philippine government, 1946 lang nagkaroon ng Philippine government. Yung Astana, nagawa sa Maimbong noong 1895, nung na-crown na yung lolo ko, si Sultan Jamalu Kiram II. Kasi yung mga Astana noon, diyan sa Buansa, diyan sa Likup Indanan. Tinawag na ngayon na Likup Adam. Pero yung pangalan talaga, Likup Indanan kasi may tubig doon na naliligo ang sultan.
parang likup siya. Ilang generation of sultan na po ang nakatira sa mismong Astana? Siya lang at saka yung brother niya, pati yung lolo ko, si Sultan Ismail, tatlo sila. Kasi diyan, tatlo ang Astana diyan. Yung una, yung Astana na pinagawa ni Gob na replika. Noong 1932, nawasak siya. Dito malapit sa tomb, di ba? Nandoon lang tomb ng mga sultan. Dito sa bandang unahan, meron doon Astana na maliit. Hindi magkadikit, pero hindi magkalayo. Magkalapit lang. Kasi dilapidated na, nasira na ng typhoon noong 1932. Yung original na Astana sa Indanan, and then na-transfer sa Membong. Yung Astana, seat ng government ng Sultanate. Astana, yan ang bahay ng Sultan o official residence. Jambangan, flower. Kaya the Palace Garden tinatawag yan. Yung mga bulaklak niyan noon sa iba't ibang bansa. Meron sa Europa, meron sa China. Kasi yung meron trade relation, meron diplomatic relation ang Sultanate of Sulu pati sa Europe, pati sa China, lalo sa China. And then wala pa yung Saudi Arabia sa mga Ottoman Empire noon, sa Hejaz na tinatawag. Yung Salake, tamang-tama na yung Salake. Pero at least, nandyan na nakatirik na. Nakita na ang simbolo ng sultanato na nagising yung diwa, alaala ng mga tausug. Yung favorite part, yung dito lang sa gate, kasi yung art na yan, old yan, yung cement noon, wala pang ang bakal sa loob. Pero ang gana nila maghulma kasi yung konsepto diyan, yung gumawa diyan mga engineer galing China. Yan ang mga architect nila noon. Kaya diyan palaging favorite na spot gusto ko sa art na yan. Yung sa gate na yon, yung sa original art, doon naka-standby yung mga security guard ng sultan, mga sundalo niya. Kung meron paghingi ng appointment, halimbawa appointment niya makipagkita sa sultan, before siya papasok, bigyan siya ng paalala. Sabi niya, huwag ka magsalita na sinungaling sa loob kasi parang masjid yan, parang masjid daw, place of worship. Yung sa baba, doon ang Cadillac ng sultan, doon ang mga limousine niya. Kasi noon, meron na kaming mga kotse noon. Diyan mismo sa exact location niyan, diyan ang Astana. Diyan din ang ruin. Naalala ko sa Astana na yan, gawa sa concrete cement, pero walang bakal. Pangalawa, yung second floor, tiles siya. Pero yung tiles na mabigat, yung parang yung hasaan, yung smearel. And then yung kabuuan niya, napakatigas na kahoy. Sabi ng mga elders, sabi niya kung hindi ito yakal, basta hardwood. Pero yung roofings niya, galing China. Kung makikita mo yun, parang Cortes yan. Parang pumasok ka rin sa court. Yung kwarto doon sa baba, isa lang. Doon ang official room para sa sultan. And then yung sa third floor na yun, doon siya mag-meditate, mag-pray. Ano po ang magiging role ng Astana Darul Jambangan sa Sulu kapag binuksan na po ito sa palasyo or sa publiko? Unang-una, malaking impacto sa tourism. Hindi lang sa Sulu, pati national. At least, makikita ng buong mundo na meron din pakialam ang central government regarding sa monarchy sa Sulu. The oldest monarchy. Sa lahat ng mga gustong magpunta dito sa Sulu, welcome kayo dito sa Sulu. At anytime din kayo magpunta dito sa akin, basta welcome kayo, safe ng Sulu. So nandito na po tayo sa pinaka-hallway papasok po ng Astana Darul Jambangan. Meron po tayong napag-alaman dahil kung hindi po ako nagkakamali, yung bandila ng Pilipinas ay ginawa noong 1897 at iwinagayway noong June 12, 1898. Pero itong mismong natuklasan natin, since 14th century nga, meron ng sultanato itong Sulu. Ipapakita ko po sa inyo sa kauna-unahang pagkakataon yung bandila ng sultanato ng Sulu. Tingnan nyo, ito pala yung itsura. May sarili na silang bandila noong
1791 pa. Halos 100 taon yung pagitan bago na ilabas yung bandila ng Pilipinas. Meron na pong sariling bandila yung Sulu. At ito po, ito yung patunay. Meron ding flag na para sa Sulu Sultanate, yung meron 5 star. Kasi yung 5 star na yon consists of Holo Island, including Tawi-Tawi, Basilan, Zamboanga Peninsula, Palawan, at saka Sabah. Bago natin puntahan yung silid ng Sultan, meron ditong 2 silid kung saan napag-alaman po natin na ito daw yung kwarto ng mga asawa ng Sultan. Tignan nyo, napakasimple lang. Ito naman yung isang silid. Kung titignan nyo mabuti, napakapayak lamang po ng kanilang silid. Ito, meron ditong praying mat, may baloy, at yung napakasimpleng higaan. Matapos kong ipasilip sa inyo yung mga silid, ito naman po yung dining area nila. Grabe. Wow. Tignan nyo. Napakasimple. Ngayon ito na yung mismong silid ng Sultan. Pero bago tayo pumasok, nandito yung pakukus or yung sandata nila. Antigo na po yan. Pero tara, pasukin na natin yung silid. Pinapakita ko po sa inyo yung silid ng Sultan. Isang malaking karangalan po para sa atin na makapasok mismo at magkaroon ng oportunidad sa mismong silid ng Sultan. At ito, napakasimple, napakapayak. Meron ditong mga kumpana o yung pana sa amin. Tapos meron ditong baloy yung nakita natin. Tara, papakita ko sa inyo na yung baloy sa loob ng silid ng Sultan hindi po pangkaraniwan. Dahil pagka tinignan nyo ng malapitan yung mismong baloy, alam naman natin na mahirap gumawa ng isang baloy. Pero yung baloy dito sa mismong loob ng silid ng Sultan, yung design po niya, yung buwal ng ka. Ayan, tignan nyo. Tignan nyo kung gaano kakomplikado yung mismong baloy. Fit for the kings nga, ika nga. Grabe ang ganda. Naway nabigyan ko kayo ng isang magandang dahilan para hindi katakutan itong probinsya ng Sulu sa mga ipinakita kong paglalakbay mula sa umpisa sa Hulo, Omar, Panamaw, Indanan, Patikul hanggang sa palasyo ng Sultan. Marami po talaga kayong irarason para bisitahin itong lugar nila. Kulang pa ba ang mga ipinakita ko sa inyo at ipinaliwanag namin kung bakit ko nasabing safe na ang Sulu? Alam naman nating lahat na hindi naging maganda ang nakaraan ng Sulu, pero hindi ito nangangahulugan na hindi na nito kayang magbago. At wag na wag po nating i-discriminate ang mga Muslim area. Isa sila sa pinakatotoong tao at mabubuting tao na nakilala ko. At sila rin ang isa sa may pinakamayaman na kultura at tradisyon. Katulad ko, katulad nyo. Pilipino rin sila katulad natin. Kaya dapat iisa lang ang ating hangarin, ang magkaroon ng kapayapaan. Tandaan nyo itong sasabihin ko. Aminin nyo man o sa hindi, magiging isang sikat na tourist destination din itong Sulu balang araw. At isa ako sa mga naniniwala doon.